Sa video to, ituturo ko sa inyo kung paano ako magluto ng hamonado. Naritong mga sangkap. Una ay, magpiprito muna tayo ng itlog. Pwede kayong maglagay ng konting-konting asin. Papalamigin muna natin ang itlog bago natin ipalaman sa hamonado. Kapag bumili kayo ng pork pige, pwede nyo ito ipa-slice sa kanila. Sabihin nyo lang ay pang morcon. At kung maaari sana ay huwag butas-butas. I-layer lang natin ng ham at ang itlog. Pwede natin hatiin ang itlog kung masyado itong malaki. At pagkatapos ay iro-roll natin ito. Kailangan ay dahan-dahan na hindi lalabas ang ating inilagay. At uulitin lang natin ito. Ham, itlog. Medyo maganda ang itlog natin dito, kaya hindi na natin kailangang hatiin. At iro-roll lang ulit natin. Pag masyado nang makapal, pwede na natin tong putulin para hindi naman masyadong malaki yung ating hamonado. Tapos ay itatali na natin ito pabilog para maging maganda ang hulma ng ating hamonado. Mas mahigpit, mas mainam. Pwede nyo rin tanggalin yung mga nakalawit-lawit na karne. Pwede nyong alisin yan at putulin. Pero sa akin, okay lang naman yan. Uulitin lang natin ang proseso hanggang sa matapos. I-layer ang ham at ang itlog at pagkatapos ay i-roll.
At pagkatapos ay itali. Inilagay ko na ang pineapple juice sa pressure cooker. Ilalagay ko lang ang lahat ng sangkap. Ihirela naman natin ang ating mga na-roll na hamonado. Hindi naman kailangan na masyadong nakalubog. Hayaan lang natin siyang kumulo ng 15 minutes. Papakuluan lang natin ito ng 15 minutes. Mag-uumpisa ka lang magbilang ng 15 minutes kung maingay na ang pressure cooker. Pagkatapos ng 15 minutes ay papatayin natin ang kalan. Pero wag na wag mong bubuksan. Hintayin mo muna na lumabas lahat ng hangin sa loob bago mo ito buksan. Sa mga hindi sanay gumamit ng pressure cooker, mas ina-advise ko na gumamit na lang kayo ng kaldero kung ano yung pot na available sa inyo para iwas disgrasya. Inalis ko na ang karne sa pressure cooker at ready na itong hiwain. Pero nakasalang pa rin ang ating sauce. Hintayin lang natin siya na lumapot. Sa ngayon ay ilalagay ko na sa bandehado ang ating na-slice na karne. Ayan, pwede na to. Napaka-perfect na nitong sauce na to. Hindi malabnaw at hindi rin masyadong malapot. Ready nang ilagay ang sauce. Ibubuhos lang natin siya sa ibabaw. Ito nga pala ang madalas kong hinahanda kapag bagong taon.
Dahil sa hugis niyang bilog, na paniwala natin ay nagbibigay ng swerte sa atin ng bilog tuwing bagong taon. At bukod dun ay napakasarap pa. Kung bago ka pa lang sa aking channel, payakap naman. I-hit mo na rin tong bell button para updated ka sa mga bagong upload. Kung meron kayong suggestion, i-comment nyo lang sa baba. Ready to serve na ito. Tara, kain na!